Ako ang inyong Lolo Pael at ito ang aking kwento, Ang Kinain ni Ate. Nang araw na yon ay maagang ginawa ni na Dayanara at John Paul ang mga dapat gawin sa loob ng bahay sapagkat pupunta sila sa pistahan. Naimbitan kasi ang magkapatid ng magkapatid din nilang classmate na sina Mika at Mark. Kaklase ni John Paul si Mark at kaklase naman ni Dayanara si Mika. Excited ang magkapatid na Reyes sapagkat ito ang unang pagkakataon nilang gagala sa malayo-layong lugar. Medyo maigpit kasi ang mga magulang nila kaya naman madalang lang makalabas ang magkapatid kapag walang eskwela. At sa araw na yon, ang bili ng kanilang ina na si Nanay Soledad, bago sila umalis ng bahay ay kailangan natapos na nila ang lahat ng gawaing bahay sa araw na yon. Kaya naman maagang nagising ang magkapatid para pagtulungan ang mga dapat nilang tapusin para makagala at makapunta na rin sa pistahan. Ate, tapos na ako. Ikaw ba? Saglit na tumigil si Dayanara sa kanyang ginagawa at pagkatapos ay saka siya lumingon sa nakababatang kapatid na nung mga sandaling yon ay basang-basa ang damit na parabang naliligo sa sariling pawis. Patapos na rin. Grabe naman yung itsura mo. Para kang nakipagkarera sa mga kabayo. Hindi lang kabayo, pati ostrich pati. Kailangan mo ng tulong? Habang natatawa, ay umiling-iling ang dalaga at pagkatapos noon ay saka siya bumalik sa kanyang ginagawa. Naku, wag na. Magpahinga ka na. Tingnan mo yung pawis mo. Tanggalin mo na yung damit mo at ilagay mo roon sa labahan. Magpahinga ka tapos maligo ka na mamaya. Ako nang maghahanda ng pagkain natin sa mesa. Ihintayin ko lang si nanay na dumating. Bibili lang daw ng soft drinks eh. Tila nagulat naman ang binata sa sinabi ng kanyang ate. Oh, talaga si nanay? Bumili ng soft drinks? Anong meron? Kasi naglinis daw tayo. Huwag mo nang soplain. Baka mamaya eh mapurnada pa yun. Nagtawanan silang dalawa at natigilan din dahil nakarinig sila ng langit-ngit ng pintuan, sinyalis na mayroon nang pumasok sa loob ng bahay. Si nanay na yun. Sige na, alisin mo na yung damit mo, baka matuyuan ka pa ng pawis. Sige ate. Nagtungo na nga si John Paul sa kanilang silid, saka nagtanggal ng damit at nagpunas na rin ng pawis. At mula sa kanyang maliit na kwarto ay nadinig na nga niya ang boses ni Nanay Soledad na naguutos kay Dayanara na maghanda na ng makakain sa pagkainan. Humiga muna si John Paul sa maliit nilang kutsyon para makapagpahinga. Subalit matapos niyang marinig ang ina na tinatawag ang kanyang pangalan ay bumangon na din siya kaagad at saka nagtungo sa hapagkainan para makisalo sa pananghalian. Sabay-sabay nga silang mag-iina na kumain. Subalit hindi nagpakabusog ang magkapatid sapagkat handaan din ang pupuntahan nila mamaya. Nang matapos na sa pagkain, ay kaagad nagligpit ang magkapatid. Habang naguhugas ng mga pinagkainan si Dayanara, si John Paul naman ay nagpakain sa mga alaga nilang asong si Uno at pusang si Tres. At nang masiguro na wala na silang gagawin, ay sabay nangang tinungo ng dalawa ang silid ni Aling Soledad. Nay, tapos na po kami sa lahat ng gawain. Pwede na po ba kaming umalis para magpunta sa bahay ng classmate namin? Para po, hindi na rin kami gabihin sa pag-uwi. Tumingin lang ng matalimang ginang sa kanyang mga anak at pagkatapos ay saka ito nagsabing hanggang alas 8 lang daw sila ng gabi. At kapag hindi sila umuwi sa itinakdang oras, ay siguradong malalagot sila. Natuwa naman ang dalawang magkapatid
matapos marinig ang sinabi ng kanilang ina. Kadalasan kasi hanggang alas 6 lang ang tanging sa kanila kapag lalabas sila ng bahay. Nagbilin pa si Aling Soledad sa dalawa na dalhan siya ng pasalubong at ng paborito niyang kakanin. Opo, Nay, dadala ka namin ng kakanin na paborito mo. Di ba, Paul? Ha? Opo, Nay, dadamihan namin ng pagdadala. Hindi na natapos ng binata ang sinasabi dahil tila ipinagtabuyan na sila ng ginang matapos itong sumenyas at magsalita na umalis na sila bago pa magbago ang kanyang isipan. Dali-dali ngang lumabas ng bahay at bakura ng magkapatid. Pagkatapos noon ay mabilis silang naglakad papunta sa terminal ng tricycle at nagpatid sa poblasyon kung saan doon ay sasakay sila papunta sa baryo ng magkapatid na Mark at Mika Solina. Diretsong daan lang ang tinahak nilang lugar, subalit dahil may kalayuan ang nasabing baryo, kaya inabot pa rin ng lagpas 30 minutos ang kanilang pagbabiyahe. Nang nasa bukana ng baryo ang lumang jeep, ay iilan na lang din silang bumaba ng lugar na yon. Nadinig pa ng magkapatid ang mag-asawang pasahero na nagbubulong-bulungan tungkol sa nasabing lugar, kaya pagbaba nila ng sasakyan ay napatingin si John Paul sa mag-asawang nasa loob pa ng jeep. Nang makawala sa paningin nila ang sasakyan, ay biglang tinapik ni Dayanara ang nakababatang kapatid. Huy, ano bang tinutunganga mo dyan? Muling napasulyap si John Paul sa sasakyang hindi naabot ng kanyang tanaw. At pagkatapos ay sa kanya nilingon ang nakatatandang kapatid. Nang mapansin niyang sila na lang ang naroon sa nilumang waiting shed, ay nagtaka rin siya. Hala, tayo na lang pala ang nandito. Nasaan natin? Yung mga kasabay natin bumaba ng jeep. Napaungot ng mukha ang dalaga bago magsalita habang napapakamot ulo. Kanina pa talaga sila umalis, no? Kakatitig mo nun sa jeep, hindi mo na napansin. Eh paano? Pinakikinggan ko kasi yung sinabi ng mag-asawang pasahero eh. Napakunot noo ang dalaga habang nakatingin sa nakababatang kapatid. Bakit? Ano bang sinabi? Ano bang narinig mo? Ha? Eh, wala naman. Ayaw mo na nga yun, te. Tara na. Sabi sa akin ni Mark kahapon eh, lakarin lang daw natin hanggang makakita tayo ng tricycle-an. Tapos, pagtanong daw natin doon yung bahay ng mga Solina. Hindi na raw natin kailangan sumakay. Ituturo lang daw sa atin yun. Hindi na sinabi ng binata ang bagay na narinig niya kanina sa mag-asawang nasa jeep, sapagkat ayaw niyang mag-alala ang kanyang ate at baka kapag natakot ang dalaga ay hindi na sila tumuloy pa sa pupuntahan. Narinig kasi ni John Paul na pinag-uusapan ng mag-asawa si Jeep ang tungkol sa baryong pupuntahan nila, kung saan ay maraming araw aswang ang naitatala sa buong lalawigan. Ang nasabing baryo kasi ay malayo-layo at nasa pinakadulo na ng kanilang lugar, kaya hindi malabong totoo rin ang sinabi ng mag-asawa na nasa jeep kanina. Tila nagising ang binata sa malalim na pag-iisip nang tapikin siya ni Dayanara dahil narating na nila ang nasabing tricycle-an. Ikaw na magtanong dun sa mama ah, medyo natatakot ako sa itsura niya eh. Napangwi si John Paul sa kanyang ate dahil sa mga sinabi ng dalaga. Pagkuwan ay nilingon niya ang sinasabing tricycle driver at nagulat din siya. Saka medyo natakot dahil nga sa itsura ng Ginoo. Panot na kasi ang buhok noon. Parang bako-bako ang muka at nang umiti ito't nag-alok ng tricycle ay nakita nila ang bungi-bunging mga ngipin. Magandang araw po. Hindi po kami sasakay. Magtatanong lang po sana kung saan dito yung bakura ng mga Solina.
Nang sabihin yon ng binata, ay biglang nagbago ang itsura ng tricycle driver. Ang mga ngiti sa mukha nito ay biglang napalitan ng seryosong itsura. Kaya mas lalong nailang at kinabahan ang magkapatid. Napakapit at napakurot ng simple si Dayanara sa nakababatang kapatid na ng mga oras na yon ay parang maiihina dahil sa takot. Matagal silang minasdan ng Ginoo na parang sinusuri ang buo nilang pagkatao. Kaya kahit hindi nag-uusap ay napagkasunduan na ng pakiramdam ng dalawang magkapatid na lisanin na ang lugar at magtanong na lang sa ibang tao. Kaya lang ay biglang bumaba sa motorsiklo ang Ginoo at saka lumapit sa kanila. Nagitla pang dalawa nang biglang tumuro ang Ginoo at nagsalita ng mga direksyon na dapat nilang tahakin. Salamat po, Manong. Natigilan na ang binata sa pagsasalita dahil bigla na lang tumalikod ang Ginoo at hindi na sila kinibupang magkapatid. Dahil doon ay nakatinginan na lang si Dayanara at John Paul bago naglakad paalis sa lugar na yon. Ang weird ng Manong, no? Nakakatakot talaga ang mukha niya sa totoo lang talaga. Promise, kinabahan ako kanina habang nakatingin sa kanya. Napaismid na lang si John Paul ng mga sandaling yon. Sakalang niya kasi naisip ang biglang pagbabago ng itsura kanina ng Ginoo. Matapos niyang magtanong, para bang may pakahulugan ang mga tingin ng mamang tricycle driver kanina? Dahil tuloy doon ay sumagi na rin ulit sa isip ng binata ang narinig niyang usapan ng mag-asawa sa sinasakyan nilang jeep papunta roon. Ang weirdo nga ng mga tao rito sa lugar na to, ha. Kaya siguro nababansagang maraming aswang dito kasi dahil sa mga kawirduhan nila. Hindi na inintindi pa ni John Paul ang mga pinagsasasabi ng kanyang ate dahil matapos nilang lagpasan ng dalawang kanto ay mula sa hindi kalayuan, nakita na nila si Mika na kumakaway-kaway habang si Mark naman ay tahimik lang na nakatayo sa kanan ng babae. Sa likuran ng dalawa ay may isang bahay na bato na hindi naman ganun kalakihan, pero masasabing maganda talaga. Namangha ang magkapatid pagkakita ng malapitan sa nasabing bakuran. Matapos makipag-apiran ni John Paul kay Mark at makipagbeso ni Dayanara kay Mika, ay muling napatanaw ang magkapatid sa bahay ng kanilang classmate at kaibigan. Grabe par, hindi mo sinabing ang ganda naman pala ng bahay nyo at saka ang daming tao pala, nakakaya tuloy. Ngumiti ng pilit si Mark. At ang itsura nito ay parabang hindi kampante ng mga sandaling yon. Kaya nang mapansin siya ni John Paul ay napatanong ang kanyang kaibigan. Parang di ka naman happy na nandito kami ni ate ko. Tangik, ano mo naman nasabi? Saka tumingin si Mark sa dalawang babae na nung mga sandaling yon ay parang mga buboyog na bulungan ng bulungan. Tingnan mo kasi yung mukha mo. Halatang halata na pilit ang pagtawa mo eh. Ano, uwi na lang ba kami? Dahil sa sinabing yon ni John Paul, ay napatingin sa kanila si Mika at Dayanara. Pagkatapos noon ay umiti si Mika sa kanila at inaya na si Dayanara na pumasok sa loob ng bakuran. Mauna na kami sa loob ah. Sige mga ate. Nang mawala na sa paningin ng dalawang binata ang mga ate nila, ay muling kinausap ni John Paul ang kaibigan. Ano na par? Ayos ka lang ba? Para kang hindi mapakali. Kumamot-kamot lang sa ulo si Mark habang palingon-lingon sa loob ng bakuran nila kung saan ang iilang taong naroon ay nakamatsyag sa magkapatid na Dayanara at John Paul. Tara, pasok na tayo sa loob. Ano-ano bang mga pagkain nyo ron? Lalong tila hindi napakali si Mark ng mga oras na yon. Kaya naman hinatak na lang siya ni John Paul papasok sa loob ng bakuran. Teka, tangik, pre. Ano, kasi...
Hindi na natapos ni Mark ang sinasabi dahil ang ilang bisitang naroon ay napatingin sa kanilang dalawa ni John Paul. Napatingin din tuloy ang magkaklase sa ilang bisita na nakatunghay sa kanila kaya nakaramdam sila ng pagkailang. Grabe ka rin pre ah. Uwi na nga lang talaga ako. Sumimangot ang pagmumukha ni John Paul at nang hahakbang na ito palayo ay saka siya hinawakan ng kaibigan sa kanang balikat. Tara na nga sa loob. Huwag mo na lang pansinin yung ibang mga bisitang nakatingin. Minsan lang kasi makakita ng tao yung mga yan eh. Tumawa naman ng pilit si Mark. Dahil ng mga sandaling yon ay hindi talaga siya komportable na naroon ang kaisa-isang kaibigan sa paaralan. Sus, yun lang naman pala. Wala naman akong paki sa kanila, no? Di ko naman sila kakilala, tangik. Matapos magngitian ng magkaibigan, ay dumiretso na nga sila sa loob ng likod bahay kung saan naroon ang mahabang lamesa na punong-puno ng iba't ibang uri ng pagkain. Nang makita ito ni John Paul, ay halos lumuwa ang mata niya sa tuwa. Napapunas bibig din siya sapagkat pakiwari niya ng mga sandaling yon ay naglalaway na siya sa dami ng pagkain. Saglit siyang napahinto't iginala ang paningin hanggang sa makita niya ang ating si Dayanara kasama si Mika na kumukuha ng plato para makapagsandok ng makakain. Dahil doon ay patakbo niyang nilapitan si Mark na nauunang maglakad at saka ito hinawakan sa balikat. May mga kakanin pa pala kayo, pre. Baka pwede naman na mag-uwi ako noon para dun sa nanay ko. Hindi kaagad sumagot si Mark dahil tumingin pa ito sa mahabang lamesa na punong-puno ng handa. Hinanap niya kasi ang sinasabing mga kakanin ng kanyang kaklase. Sige pre, kumuha ka na lang. Wala bala dyan. Kumain ka na lang dyan. Bakit? Saan ka pupunta? Alis ka? Napakamot ulo at napahimas batok si Mark dahil sa hindi na naman ito mapakali. Nang mga oras kasing yun ay parang may kung anong bagay na kinakabahala ang binata. Sigurado kang okay ka lang ba, pre? Oo, pre. Sige na, maiwan muna kita saglit ha. Magbabanyo lang ako. Kumain ka na lang dyan. Hindi na halos tinapos ni Mark ang sinasabi dahil patakbo na itong bumalik sa loob ng bahay na parang nagmamadali at mayroong iniiwasan at kinatatakutan kung ano. Napailing na lang tuloy si John Paul habang pinagmamasdan ang kawirduhang pagkilos ng kanyang kaibigan. Alam niyang hindi gaano palaimik si Mark, pero na mga oras na yon ay ramdam niyang may kakaibang nangyayari na hindi lang masabi-sabi sa kanya ng kaibigan. Natatay na siguro kaya nagmamadali ng ganun. Pagkasabing yon ay naglakad na nga si John Paul papunta sa lagayan ng mga pinggan at kumuha na rin siya ng plato para makapagsandok ng pagkain. Mula sa hindi kalayuan ay natanaw niya pa ang ating si Dayanara at Mika na nakapwesto na sa isang table malapit sa pinto papasok sa loob ng bahay. Masayang nagkukwentuhan ng dalawa habang ang kanyang ate naman ay magiliw din na kumakain ng mga karning sinandok nito mula sa mahabang mesa. Doon na lang ako pupwesto habang inihintay ko si Mark. Kagad nagsandok na makakain si John Paul at nang mapuno na ang kanyang plato ay muli siyang nagpalinga-linga sa mahabang lamesa para tingnan kung ano-ano pa ang kakainin niya mamaya. Ilang saglit pa'y nahapyawan ng paningin niya ang isang kakaibang putahing naroon din sa nasabing lamesa. Mukhang masarap ang itsura nito. Kaya naman lumapit siya roon, subalit natigilan din siya matapos makita ang tila sariwang dugo na siyang nagsisilbing sabaw ng nasabing putahe. Parang dugo naman to. Naudlot na ang kanyang pagsasalita
matapos makita ang biglang paglutang ng putay sa nasabing tila sariwang dugo. Ang wangis ng karne ay parang hawig na hawig sa mga daliri ng tao. Pagkakita roon ng binata ay para siyang naduwal, subalit hindi niya ipinahalata dahil baka may makakita sa kanya. Nanatili siyang nakatingin sa nasabing putahe hanggang sa makita niya ang tila kuko naman ng tao, kaya mas lalo siyang nandiri. Tuluyan na sana siyang masusuka. Mabuti na lang at may isang bisita na dumaan at nakisuyo sa kanya. Kaagad namang tumabi si John Paul at muling minasdan ang Ginoo na sumasandok sa nasabing putahe na parang sariwang dugo at ang laman-laman ay parang mga daliri ng tao. Dahil hindi na niya matake yun, ay umalis na lang siya kaagad at dumiretso na sa table kung saan naroon ang kanyang ate Dayanara at si Mika. Dito na lang muna ako pupwesto habang hinihintay si Mark, ha? Napairap si Dayanara at napatigil sa pagkain dahil naudlot din ang pinagkukwentuhan nila ni Mika dahil sa pagdating ng nakababata niyang kapatid. Dito ka pa talaga pumesto, ha? Alam mong nag-girls talk kami. Oh, kalma ka lang, te. Aalis din ako pagdating ni Mark. Natigilan sa pagsasalita si John Paul. Matapos biglang magtanong ni Mika kung nasaan ang nakababata niyang kapatid. Eh, magbabanyo raw muna eh. Wala naman akong kakilala dito bukod sa inyo kaya hindi ako makahanap ng pwesto. Dahil sa sinabi niyang yun, ay wala nang nagawa ang dalawang babae, kundi putuli ng kanilang usapan. Ipinagpatuloy na lang muna ni Dayanara ang pagkain habang si John Paul naman ay biglang natigilan nang siya'y susubo pa lang. Naalala niya naman kasi ang nakita kanina habang sumasandok siya ng karne. Kaya habang nakatingin tuloy sa mga pagkain na sa plato niya, ay hindi magawang mapaisip ng binata. Bigla rin sumagi sa isip niya ang usapan ng mag-asawa sa jeep na sinasakyan nila papunta sa nasabing lugar. Ano ba naman itong mga naiisip ko? Anak ng titing naman, oh. Napalunok-laway ang binata at parabang nawala na tuloy siya ng ganang kumain. Para kang tanga dyan na nakatulala sa pagkain mo. Mahiya ka kay Mika, no? Baka takaw tingin ka lang dyan, ha? Busi mo yan. Huwag ka rin pabulong-bulong para kang timang. Dahil doon ay napakamot ulo na lang si John Paul habang pasimpleng napalingon kay Mika na nung mga oras na yun ay nakamatsyag lang sa kanya. Katulad ng pagmamatsyag ng mga bisita kanina nung papasok sila sa bakuna na yon. Ate naman, ginadji ka masyado, ha? Ito na nga, kakain na nga eh. Marahang nagsandok ang binata at nang malapit na niyang maisubo ang pagkain ay bigla namang dumating si Mark at pasimple siyang tinabig. Ay, pare! Samahan mo nga muna ako. Mamaya ka na kumain dyan. Napatingin sina Dayanara at Mika kay Mark habang si John Paul naman ay biglang napaungot dahil natapon sa sahig ang kinukutsara niyang pagkain. Uy! Pare naman! Natapon tuloy, oh! Iyan mo na muna yan. Tumayo ka na dyan. Tara, samahan mo na ako. Nagtaka naman si John Paul at Dayanara sa biglang inasal ni Mark na mga oras na yon. Si Mika naman, nang mapahapyawan ang tingin ni John Paul, ay kitang-kita niya kung paanong ang mga mata nito'y tila nanlilisik habang minamasdan ang nakababatang kapatid. Oh, saan ba tayo pupunta? Basta, tara na! Uuwi! Makain pa ako eh! Mamaya na nga yan, tara na nga! Hindi na nakatanggi pa si John Paul. Tumayo na lang kaagad siya at saka sumunod sa kaibigan habang si Dayanara ay nagtataka rin sa inasal ni Mark ng mga oras na yon. Hindi naman umiimik si Mika habang nakatingin sa nakababatang kapatid hanggang sa makaalis ang dalawang binata. Habang naglalakad sila palabas ng bakuran,
ay napapansin ni John Paul na nakatingin at nakamasid na naman ang ibang bisita sa kanya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya ay parabang may kakaiba sa mga yon. Kaya naman biglang nanayo ang kanya mga balahibo sa braso habang pasimpleng sinusulya pa ng ilang tao na panay ang masid sa kanya. Paglabas nila ng bahay ay eksaktong mayroong dumaan na tricycle na parabang nagmamadali. Nang makita ito ni John Paul ay nagulat siya dahil pamilyar ang lalaki. Dahil doon ay napasalita na naman tuloy siya sa isipan. Ha? Siya yung nakakatakot na lalaki kanina sa terminal ha? Naudlot ang pagsasalita ng binata sa isip dahil biglang pinara ni Mark ang nasabing tricycle. Mas lalo tuloy siyang nagtaka dahil hindi niya alam kung saan siya dadalhin ni Mark na mga sandaling yon. Uy, par! Saan ba talaga tayo pupunta? Basta pre! Kuya, sa simbahan lang kami ha. Baka magtagal tayo ron. May limit lang kami ni ate. Dapat bago mag-alas 8 ng gabi, nasa bahay na kami. Hindi na umimik pa si Mark dahil bigla ring pinaharurot ng ginoong driver ang motorsiklo niya. Dahilan para magingay at hindi sila magkarinigan. Hindi na rin nakapalag si John Paul sa kaibigan. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, kaya habang nasa biyahe sila, ay nakatingin na lang siya sa kaibigan na noong mga oras na yon ay parabang natulala na lang. Ano bang kasing problema, par? Kanina pa talaga kita napapansin, ha? Na parang may iniilagan. Sabi mo sa akin, huy, ano ba kasi yun? Napabuntong hininga na lamang si Mark pagkalingon sa kaibigan. At ilang saglit pa'y dahil sa bilis ng pagmamaneho ng driver at medyo malapit lang naman ang nasabing simbahan, kaya nakarating din sila kaagad sa paroroonan. Pagkababat pagkabayad ay umalis na rin kaagad ang Ginoo habang matalim na nakatanaw kay John Paul. Nang mapansin yon ay napakunot-noo siya, saka muling bumaling kay Mark na tila hindi pa rin mapakali. Ang weirdo ng mga tao dito sa baryo nyo, no, pre? Parang ang sasama lagi kong makatingin, eh. Pasensya na, pre, ah. Dapat talaga, hindi na kita inimbite, eh. Kasunod ng pagsasalitang yon ay ang muling pagbuntong hininga ni Mark na tila ba mayroong malalim na hugot. Nang marinig naman ni John Paul ang sinabi ng kaibigan, ay labis itong nagtaka. Kaya napakunot-noo siya habang tila nagsasalubong ang mga kilay. Eh, dapat nga siguro eh. Wala kasing hindi kami welcome pre. Pansin ko rin ha. Sana nga talaga hindi mo na lang kami inimbita ni ate. Ay nako, paka-uwi na nga lang. Hindi ganun pre. Hindi mo lang naiintindihan eh. Hindi nyo naiintindihan. Napakunot ulo si Mark na parang hindi na alam kung anong gagawin sa mga nangyayari. Tinatanong kasi kita pre, kung anong meron. Ayaw mo naman sabihin sa akin. Basta pre, pasensya na talaga ha. Inuunahan na kita. Hindi ko to ideya. Magstay na lang muna tayo rito hanggang mamayang alas 6. Ha? Hanggang alas 6? Inagugutom na kaya ako. Huwag ka nang kumain. Babawi na lang ako sa iyo pag nakita tayo sa school next week. Putya naman pre, oh. Labo mo. Pinapunto mo ko dito para lang gutumin. Buti pa ate ko, busog na ron eh. Nang big kasi nyo ni John Paul, ay kitang kita sa mukha ni Mark ang labis na pag-aalala. Kaya napapailing na lang siya bago umupo sa lumang bench na nasa gilid ng simbahan. Hindi naman na rin kumibo si John Paul kahit marami pa siyang gustong itanong sa kaibigan. Pero parang nawala na siya ng gana dahil hindi na rin naman makausap ng maayos si Mark. Ni hindi nga maintindihan ni John Paul kung anong nangyayari ng mga oras na yon. Dahil sa pagkadismaya sa kaibigan ay hindi na lang din niya ito kinibo pa hanggang sa tila kinakain na ng dilim ang buong kapaligiran.
Tumayo si Mark at lumapit sa kaibigan na nung mga sandaling yon ay parabang nakaidlip na sa paghihintay sa oras. Alas 6 na pre, tara na. Tumayo si John Paul at naunang maglakad palayo sa lugar na yon. Hindi niya man sinasabi subalit ipinapakita naman ng kanyang kilos ang pagtatampo at pagkadismaya sa kaibigan. Sa susunod kapag inaya mo ako sa kahit nasaang lugar, hindi na ako sasama. Last na tong ganito, pre. Hindi na lang kumibo si Mark sapagkat naiintindihan niya ang kaibigan. Nagpatuloy na lang sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang bahay nila Mark. Nang oras na yon ay mas lalong dumami ang mga tao. Mula sa labas ng bakuran habang pinagmamasdan ni John Paul ang mga bisita ay iba ang pakiramdam niya. Hindi naman kasi nag-iinom ng alak ang mga taong naroon subalit kapansin-pansin sa iba ang pamumula ng mga mata nito. Maging ang titig sa kanya na parabang may pakahulugan. Papasok sana siya para ayain na si Dayanara kaya lang ay pinigil siya ni Mark. Maghintay ka na lang dito pre, ako nang tatawag kay Ate Dayanara. Dahil tuloy doon ay tila mas lalong sumama ang loob ni John Paul. Pakiramdam niya kasi ay hindi na talaga siya welcome sa bakuran ng kaibigan. Ha? Sige. Hindi na halos natapos ni John Paul ang sinasabi dahil biglang nagsalita ng malakas si Mark pagkapasok nito sa kanilang bakuran. Bisita yan, nakatayo sa harap ng gate! Pagkasabing yun ni Mark ay naglakad na ito ng tuloy-tuloy papunta sa likod bahay para sunduin si Dayanara. Nagtaka naman si John Paul dahil sa mga sinabi ng kaibigan pero nakakakutob na rin siya dahil sa mga tingina ng ibang bisita. Ilang saglit pa, lumabas na nga si Mark kasama sina Dayanara at Mika. Nang masdan ni John Paul ang kanyang ate ay napansin niya na parang may kakaiba rin sa kilos ng dalaga. Nakangiti ito sa kanya at medyo namumula ang mga mata. Nag-inom ka ba, te? Ha? Hindi naman. Bakit mo naman natanong? Nanliit ang mata ni John Paul habang nakatingin sa kanyang ate at pagkadakay bumaling siya ng tingin kay Mika. Anong nangyari kay ate? Bakit parang tulig o? Namumula yung mga mata. Hindi na naituloy ni John Paul ang sinasabi dahil bigla siyang nakarinig ng magkakasunod na alulong ng mga aso mula sa hindi kalayuan. Dahil sa mga alulong na yon, ay biglang nagtaasa ng kusa ang mga balahibo ni John Paul sa katawan. Hindi niya ipinahalata ang kaba at takot sa mga kausap, pero kita naman sa kanyang mukha ang kakaibang takot na nararamdaman ng mga oras na yon. Pagkatapos noon, ay pumasok na si Mika sa loob ng bahay nang walang pasabi, at si Mark naman ay muling tinawag ang tricycle driver at ipinahatid ang mga kaibigan sa terminal ng jeep. Mag-ingat kayo pre ha, pasensya na talaga. Yun na ang huling sinabi ni Mark bago siya pumasok ng bahay at iniwan ng kaibigan na nung mga oras na yon ay kabado na rin sa hindi malamang dahilan. Nang nasa jeep na sila pauwi ng bahay ay mas lalong naging kakaiba si Dayanara. Bukod sa pamumula ng mga mata ay parang nanaba ang mga ugat ng dalaga sa paa at kamay. Ayos ka lang ba, te? Hindi na umiimik si Dayanara. Kumislot-kislot lang ito na parang hindi mapakali sa sarili at pagkatapos ng mapalingon kay John Paul ay bigla itong ngumisi ng makabuluhan habang ang mga matay mas lalong pumula. Nang makita ng binata ang tila kakaibang itsura ng kanyang ate, mas lalo siyang nangamba. Ate, ano bang nangyayari sa'yo? Mayos ka nga, kinakabahan na ako ah. Ayos lang naman ako. Alam ni John Paul na hindi na normal ang mga pangyayari, kaya nakiusap siya sa chopper na bilisan ang pagmamaneho hanggang ilang saglit pa'y bigla na lang napahawak ang dalaga sa kanyang tiyan at sumigaw ng malakas. Ang sakit ng tiyan ko! Aray!
Ate! Ate! Uy! Ate! Sa sobrang sakit na nararamdaman ay napaigtad ang dalaga sa sahig ng sasakyan at doon tila namimilipit na humiga habang patuloy sa pagsigaw ng pananakit ng tiyan. Bakit ganin to? Umiikot ang paningin ko. Ang sakit ng tiyan ko, Araya! Tulong! Tulong! Inalalayan ng binata ang kanyang ate at muling nakiusap sa tsuper na bilisan ang pagmamaneho. Mabuti na lang din at sila na lang ang pasahero ng gabing yon, kaya mas tinulinan pa ng Ginoo ang pagmamaneho hanggang sa makarating sa babaan ang magkapatid. Nagpatuloy ang pananakit ng tiyan at pagkahilo ni Dayanara ng mga oras na yon hanggang sa makauwi na sila ng bahay. Pagkakita ni Aling Soledad sa itsura ng kanyang anak na babae, ay naggulat siya dahil kakaiba na ang pamumula ng mga mata ni Dayanara. Bukod doon ay namimilipit na ito sa sobrang sakit ng tiyan, habang ang mga kuko sa kamay at paa ay parang nangingitim na rin. Nang tanungin ng ginang kung anong nangyari, ay hindi rin naman makasagot si John Paul sapagkat hindi naman talaga niya alam kung anong nangyayari sa kanyang ate. Dinala nilang mag-ina si Dayanara sa silid nito at doon ay mas lalong nagwala ang dalaga na parabang nawawala na sa sarili nitong katinuan. Naglaway na rin ito habang patuloy sa pagsigaw, kaya naman hindi na nakatiis ang mag-ina at tumawag na sila ng tulong. Habang pilit na pinipigil ni John Paul ang kanyang ate, ay natataranta namang lumabas ng bahay si Aling Soledad para humingi ng tulong. Ate, ano ba nangyayari sa'yo? Ate, tama na. Bakit ka bigla nagkaganyan, te? Nang marinig ni Dayanara ang tinig ng nakababatang kapatid, ay bigla siyang tumalima. Ang mga ugat-ugat na naglitawan sa kanyang liig at iba pang bahagi ng katawan ay bigla ring nawala at pagkatapos ay naluluha siyang napatingin kay John Paul. Ate, ano ba nangyayari sa'yo? Tulong, hindi ko makontrol ang katawan ko. Para akong naiinitan, para akong may gustong gawin. Sakit na naman ang tiyan ko, pati ang ulo ko. Parang may nagutos sa akin na Biglang nasukahan ng maraming ulit ang dalaga at ang makita yun ni John Paul ay natutop niya ang kanyang bibig dahil sa kulay ng suka at kakaibang amoy nito. Bakit kulay itim ang suka mo, ate? Sobrang bawo pa. Tinabig ng dalaga ang kapatid niyang pilit na pumipigil at nang matumba si John Paul sa sahig na nasukahan ay saka naman tumayo ang dalagitang tila tuluyan ng nawala sa katinuan. Habang nakatayo si Dayanara sa mismong kama, ay doon na nga bumungad kay John Paul ang unti-unting pagbabago ng itsura ni Dayanara. Ang mga ugat-ugat sa sentido niya ay tila luluwa na parang kumikibot-kibot pa. Ang mga mata nito ay mas lalong nanlisik hanggang sa parang magsalubong na ang kanyang mga kilay. Habang unti-unting lumalabas ang matatalim na pangil ay napapaungol ang dalaga, dala ng sakit at init ng katawan na nararamdaman. Mas naglaway siya na parang asong nauulol. At pagkatapos ay unti-unti rin kumapal ang kanyang mga balahibo sa braso at maging sahita. Ang mga daliri niya ay nangingitim pa rin. Pati ang mga kuko ay unti-unting humahaba at tumatalim habang patuloy sa pag-ungol. Ang pinakahuling nagpagimbal kay John Paul ay nang makita niyang humaba ang dila ng kanyang ate. Umabot ito sa liig, papunta sa buong mukha na parang hinihilamusa ng bahaging yon. Nang makita nga ng binata ang kabuuan ng pagbabagong anyo ng kanyang ate, ay doon na niya napagtanto ang mga bagay-bagay. Bigla na lang sumagi sa isip niya ang narinig na usapan ng mag-asawang estranghero noong nasa jeep pa sila. Ang kakaiba at nakapaninindig na balahibong tinginan ng mga bisita ng Solina family, maging ang babala sa kanya ni Mark at paghingi nito ng tawad. Ilang saglit pa, mula sa kamay biglang tumalo ng dalagang nag-iba na ang itsura.
sinunggaban niya si John Paul na tulala pa rin ng mga oras na yon dahil sa mga nasasaksihan. Nay! Tulong! Dahil sa lakas ng pagsigaw ng binata ay nagkahula ng mga aso at ang ilang mga kapitbahay nila'y parabang nagambala. Pinilit pang manlaban ni John Paul para makakawala sa kanyang ating para ng isang halimaw. Subalit sa lakas ng dalaga ay hindi niya maigalaw ang buong katawan. Naglalaway siyang hinarap ni Dayanara habang makailang ulit na umuungol. Nadidinig pa ng binata ang pagkalam ng sikmura ng kanyang ate na parabang gutom na gutom kahit marami namang itong kinain kanina. Ate, tama na! Nay, tulong! Tulong! Biglang ibinuka ni Dayanara ang kanyang bibig at para itong sawa na umunat ng pagkalaki-laki. Kasunod noon ay mas lalong tumalim ang mga pangil nito. Kaya naman napaiyak na lang sa takot si John Paul. Kasunod ng pagpikit nito habang nagsusumigaw ng saklolo. Nang sasakmalina ng dalaga ang leeg ng nakababata niyang kapatid, ay siya naman biglang pagdating ng ilang kalalakihan na kasama ni Aling Soledad. Mabilis nilang hinawakan at pinigil si Dayanara na nagwawala na ng husto. Matagal silang nagpambuno sapagkat kahit iisa lang ang dalaga laban sa halos walong kalalakihan, ay nahirapan naman ngayon na mapigilan ang babaeng nagwawala. Nang sa wakas ay nabusala na si Dayanara at naitali na rin sa kama nito ay doon na nakampante ang mag-ina. Subalit kahit ganoon ay hindi pa rin tumitigil ang dalaga. Nagwawala pa rin ito ay pilit pa rin kumakawala sa pagkakatalit pagkakabusal. May't mayari ng malalakas na pagkalam ng sikmura niya at pamimilipit dahil sa sakit noon. Mabuti na lang din ng gabing yun ay naroon ang kilalang manggagamot sa kanilang lugar na kung tawagin ay si Mang Noling Tenyong. Ano bang nangyari at saan kayo nagpunta ng ate mo? Napabuntong hininga muna si John Paul bago magsalaysay. Hindi niya kasi alam kung saan sisimula ng kwento kaya nag-isip muna siya sa mga nangyari. Nakipista po kami sa dulong baryo. Sa klase ng ate namin, marami pong handa at marami ring kinain si ate. Ako po, hindi nakakain kasi pinipigilan ako ng kaklase ko. Yung ate ng kaklase ko, si Mika, nakaklase naman ni ate Dayanara, yun, hinayaan niya lang si ate na kumain ng marami. Napatingin ang binata sa kanyang ina at sa Ginoong manggagamot. Pagkatapos ay muli siyang nagpatuloy sa pagkukwento. Sa pagkakatanda ko nga po, may nakita ko ron na putahe na parang daliri ng mga tao. Tapos yung sabaw parang sariwang dugo eh. Hindi po kaya naaswang si ate? Nang sabihin nyo ng binata ay natutop ni Aling Soledad ang bibig at napaiyak na lang kaya naman lumapit sa kanya si John Paul at inalo siya. Iniisip kasi ng ginang nakasalanan niya kaya nangyari ang bagay na yon. Kung di niya sana pinayagan ng dalawang anak na makipista, ay tsak na hindi ito mangyayari. Hindi inaswag ang ate mo, kundi nayanggaw siya. Marahil ang napuntahan niyong bahay doon sa dulong baryo ay may lahing aswang. Hindi niyo ba alam na sa lugar na yon kada taon eh, meron silang niyayanggaw na mga bisita? Totoo ang balibalita. Nilalagyan nila ng laway ang pagkain. Kung minsan naman eh, mismong laman ng tao na nilawayan ang hinahain nila. At kapag nakain ito ng normal na tao, eh mahahawa na rin siya. Kaya nagkaganyan si Dayanara ngayon. Mas lalong naluha si Aling Soledad ng marinig yon. Si John Paul naman ay sakalang napagtanto mga sinabi ni Mark sa kanya nung nasa simbahan sila. Kaya napatanong siya sa Ginoong manggagamot. Eh yung kaklase ko po, hindi niya ako inayaang makakain ng handa nila eh. Pero bakit yung kaklase ni ate, hindi mo lang siya pinigilan? May mga aswang na mabubuti pa rin ang puso. Pero hindi lahat, kokonti lang sila.
Eh, paano po gagaling ang ate ko? Nang itanong yun ng binata ay hindi kaagad nakaimik si Mang Noli. Dahil tuloy doon ay mas lalong kinabahan si Aling Soledad. Ito na lang masasabi ko. Ang mga bagong yanggaw ay mga agresibo at talagang hayok sa laman at dugo ng tao. Sa oras na makatikim na si Dayanara noon ay huli na ang lahat. Kaya hanggat maaari, eh huwag na huwag siyang paalisin sa sinid hanggang sa makayanan ng katawan niya ang hindi pagkain o pag-inom ng dugo ng tao. May agimat laban sa yanggaw pero ang pinakamabisa pa rin pangontra ay ang mismong kagustuhan ng taong nayanggaw. Kapag napigilan niya ang sarili niya, madali na lang para sa kanya. Hindi pa man halos natatapos ni Mang Noli ang kanyang sinasabi ay nakarinig na sila ng kalabugan sa kwarto ni Dayanara. Dahil doon ay kaagad silang nagpuntahan sa silid ng babae. Hanggang sa makita nga nilang nakikipagpambunan naman ito sa mga kalalakihang nagbabantay. Nang masilayan ni Aling Soledad ang nakakatakot na itsura ng kanyang anak, ay tila pinanghinaan siya ng loob. Para kasing ibang tao na si Dayanara at talagang nawala na ito sa tunay na katinuan. Mang Noli, tulungan niyo po ang ate ko. Huwag niyo pong hayaan na maging aswang siya ng tuluyan. Utang na loob po. Nagwala pa ng nagwala si Dayanara. Dahilan naman para mahimatay ang kanyang nanay dahil hindi na nito nakakayanan pa ang nakikita. Mabuti na lang din ay napigil ng mga kalalakihan si Dayanara at sa pagkakataong yon ay itinali na nila ito ng sobrang higpit at binusala ng bibig dahil sigaw ito ng sigaw na sobrang nakakabulahaw na. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balita tungkol sa nangyari kay Dayanara. Kaya naman kasama ang ilang opisyal ng kanilang baryo ay kaagad tinungo ng mga kalalakihan ng sinasabing bahay ng classmate nila Dayanara at ni John Paul. Subalit sa kasamaang palad ay wala nang kahit isang tao roon. Wala na rin nagawa ang mga tao kundi maging maingat na lang sa mga susunod na mangyayari. Naging aral na sa kanila ang nangyari sa dalaga. Lumipas pa ang ilang araw, linggo at buwan. Sa tulong ni Mang Noli Tenyong ay unti-unting nakontrol ni Dayanara ang sarili. Hindi nga siya kumakain ng laman at dugo ng tao subalit kahit normal na pagkain ay hindi rin tinatanggap ng kanyang sikmura. Lumakas ng lumakas ang pagkalam ng kanyang sikmura na kung minsan ay naririnig ito sa labas ng bakuran nila. Araw at gabi, hanggang dumating ang isang madaling araw. Biglang naalimpungatan si John Paul at laking pagtataka niya dahil wala na siyang naririnig na pagkalam ng sikmura mula sa silid ng kanyang ate. Dahil doon ay kinabahan na ang binata sa pag-aakalang baka hindi na napigilan pa ng nakatatanda niyang kapatid kaya tuluyan na itong tumakas at nang biktima ng mga tao. Ate! Ate! Nasaan ka? Natigilan sa pagsasalita ang binata pagkakita niya kay Dayanara na nakahiga na ito sa kama. Nakatali ang mga kamay at paa, katulad ng dati nilang ginagawa kapag sumasapit ang gabi. Ibang-iba na ang itsura ng dalaga kumpara noon. Ngayon kasi ay nangungulubot na ang mga balat nito at payat na dahil wala na itong kahit na anong kinakain. Ate... Marahang nagmulat ng mata si Dayanara at pagkatapos ay napangiti ito nang makita ang nakababatang kapatid. Gutom na ako. Nang mga sandaling yun ay nakaramdam na matinding awa ang binata para sa nakatatanda niyang kapatid. Kaya naisip niyang sugatan na lang ang sarili para namang kahit papaano'y makatikim ng dugo at mabuhay ang kanyang ate. Ate, kung gusto mo, sabihin mo lang, ipapatikim ko sa iyo ang dugo ko.
nasa habiyo ng binata sapagkat nakaramdam na siya ng hindi maganda dahil ibang-iba na ang itsura ni Dayanara ng mga sandaling yun. Marahan lang na umiling at umiti ang dalaga sa kanyang kapatid at pagkatapos ay saka nito marahang iniangat ang kamay na parabang inaabot ng binata. John Paul, huwag kang magpapasaway kay nanay ah. Gutom na talaga ako eh. Pagkahawak ni John Paul sa kamay ng kanyang ate ay eksakto na umalulong ang iilang aso sa labas ng kanilang bahay. Kasunod noon ay bigla na lang nakaramdam ng kakaibang lamig ang binata. Lamig na parabang may kung anong nagbabadyang hindi magandang mangyayari. Oo naman te, hindi ako magpapasaway. Hindi na naituloy pa ng binata ang kanyang sinasabi sapagkat bigla na lang bumagsak ang kamay ni Dayanara na parang isang lantang gulay. Nang lingunin ni John Paul ang kanyang ate ay napapikit na ito at nakangiti na parang natutulog lang. Kasabay ng pag-alulong ng mga asong tila nag-iimbita ng kamatayan ay sakalang napagtanto ni John Paul ang kalagayan ng pinakamamahal niyang kapatid. Nay! Si ate, Nay! Madali kayo! Nay! Si ate! Nang datna ni Aling Soledad si John Paul sa silid ni Dayanara ay umiiyak na ang binata habang niyayakap ang walang buhay na katawan ng dalaga. Napaiyak na lang din ang ginang habang marahang lumalapit sa anak niya na wala ng buhay. Nay! Iniwan na tayo ni ate, Nay! Nang oras na yon ay tuluyan nang namaalam si Dayanara. At kahit ganoon ay masaya pa rin ang kanyang mga mahal sa buhay sapagkat hindi nagtagumpay ang pagyanggaw sa kanya. Hindi na inilibing ang bangkay ng dalaga sapagkat ayon kay Mang Noli ay posibleng kunin ng mga nangyanggaw ang katawan nito. Kaya naman nagdesisyon silang ipakremate ang bangkay at pinanatili ng mag-ina sa loob ng kanilang bahay ang abo ng dalaga. Wakas!